Hello guys, welcome back to our channel. Ang video ito ay magtatanim tayo ng mga plants. So, ang aking gagamitin ay hindi paso guys. At ito ay gagamit ako ng brake drum trap. Ito ang aking gagamitin. Dahil malaki na ang aking philodendron na itinanim sa aking harap ng aking bahay. At ito ay ikakat ko siya at dito ko siya itatanim sa aking DIY brake drum truck. So, samahan nyo ko guys at ititrim natin o ikakat ang philodendron. Ito po ang aking philodendron. So, dahil lumaki ng isang baby dyan, at tatanggalin ko itong malaki. Marami na siyang ugat guys. So, ito pa, malaki na. Yung panibagong ugat. Ito yung isa, lumaki na. Ayan, nagkaanak na siya. Ayan, malaki ng kanyang anak dyan. Tatanggalin natin itong pinaka-mother. At itatanim natin dun sa DIY pot ko. Ito na guys ang ating philodendron na kinat natin doon sa harap ng aking bahay. Ayan, at doon ay meron pang isang natira. Ang pinakapuno at isang baby na tumubo rin at malaki na rin siya. So ito ang aking kinat. So ikakat natin dito para ilagay ko doon sa isang paso. Yan guys, ang daming ugat. Ngayon ay naging dalawa na sila.